kami. Pinanggihan. Kasama po yan ang kape galing kay San Martin. Thank you. Hello, kumusta? Sarap pabisto. Hello, good morning, Kagawad Son Marfil, ang aking limanan. Okay. Hello, Kagawad Van Urinho, kandidatong konsihal. Number 15 sa balota. Van Urinho, kakudot-kudutan mo. Sa labat, laban sa COVID. Thank you. I love you all. Hello, Kapitana Vera, numero 20. Maray na aga. Hello, Punong Barangay Delpin. Konsihal. Kandidatong konsehal na ngayon. Morning po. Kagawad Federasyon ng Pleno, numero 16 sa balota po. Ulit ang paglingawan. Thank you. Morning, Kagawad Good Dilata, morning number po. Thank you. Salamat. Mayor. Uy, naulog. Thank you. Salamat. Thank you. So, ayun yung mga nangangampanya. Nagbibisi-bisita, nagbigay ng pandesal and then kape sa umaga. Parang yun yung ano, na team sa kanilang grupo. Or, ano pong tawag yan? Yung grupo nila ba? Simula kay mayor hanggang pababa na councilor. Kasama yung kapitan namin dito. So, thank you so much sa pagbigay ng pandesal. And sa mga kabarangay ko dito na nanonood, ayun yung mga tumatakbong councilor kagawad ng ating bayan. Pili na lang kayo kung sino ang inyong napupusuan. Day 1 ng ating mga chichaw. Nilagyan ko siya ng maraming papel kasi nababasa na. So, ayaw nila lang basa. Hindi sila nahiga mga nakatayo. Pero ngayon nilagyan ko ng papel. Ayan, naghihigaan na ulit sila. Hello, nagtutok ka na naman. Kalalagay ko lang ng pagkain. Kagabi nilagyan ni Papa, ubos ng umaga. So, nilagyan ulit natin ngayong umaga. Ayan, bagong tubig. Gagawin niya pa kasi yung kulungan, kaya hindi pa natin ito mailipat sa kulungan nila. Zero mortality. Zero mortality. Yay! So, 30 pa rin sila. Wala namang gumabay na daga or something nilanggam. Maliliksi naman. Thank you. Maliliksi pa rin sila. Ito na yung update sa pechay natin. 3 na yung dahon. Naiinitan na sila ngayon. Pero, parang hindi pa pwedeng ilipat. So, antayin natin na mag-apat. At yan, boy, bubuan mo siya ng ano. Tigsararo lang, di mo piglubog. Tapos, nagbili ako kahapon ng wait lang. Mamaya kayo, magantay kayo. Wait. Nagbili ako kahapon ng ano ba yan? Seeds ng talong. Kaunti lang. Kaunti lang muna. Try lang natin. Tapos, ilubog mo, boy. Hindi mo piglubog. Lulubog ko pa. Si Umboy ang pinatanim ko sa shell. May shell yan ng itlog na mga inipo nila. Tapos nilagay ko sa tray. Pag tumubo na saka natin ililipat. Dapat binutasan mong ganon. Tapos ilalagay mo yung seeds. Pwede naman yan. Malubog na yan. Para ano. Okay, no. Yan na yan. Pwede na yan. Ayan. Puro tayo tanim ngayon dahil mainit na. Tapos, yung pataba daw dyan, betchin, sa hapon ididilig. Ito, oh. Yung betchin, tutunawin sa 1 litrong tubig. Tapos, sa hapon, ididilig. Konti lang. Ning. Pandilig. Arugon mo na lang kani, oh. Hindi nga pwede ito nag-aaral mo. Oh, pwede ba? Ganun na lang. Luway-luway lang. Yan. Natawag dito, ginagawa kong busy si Umboy para hindi nagsiselfone. Tapos sila, may meeting daw sila. Talaga naman gustong umextra sa vlog, ah. May meeting play sila dyan, oh. Ay, aalis. ng All of Us Are Dead. All of Us Are Dead. Mga puyat sila kasi nanood ng All of Us or ano? Aalis muna kami at natawag na yung isa. Galit na. Wait lang. Let's go! Tayo ay lalayas naman. Araw-araw yata ang layas natin ngayon. Iniwan ko muna sila doon. Iniwan ko muna si Bebe Ayla. Tayo ay bibili ulit ng kailangan natin. Siomay. Naubos na and something na mga wala pa. Tara na! Kasama na naman tong isa. Dali mo yung bayong dyan. Sarado mo dyan sa bahay. Bron. Bye-bye. Babay agad. Hindi, alis eh. Dito kami sa palengke. Bili tayo ng tulingan. Gagatan daw ni Papa. Ngayon lang tayo makakapag-ulang ulit niyan. 100 kalahati. So, 200 ang kilo. Hal.
Nakapamili na kami. Ayan na lahat. Tinapa tayo para sa kainan. Nagpabili. 60 ang 1/4. So, 120 ang kalahati niyan. Oh, ang mahal, di ba? Kaya mayaman din ang nag-uulam nito kasi hindi ma-afford ng 120. Ibig sabihin, 240 ang kilo. Wah, ginto. Yan, mga isda. Dito lang yan, San Isidro, Libmanan, Kamsur. Ito masarap din to, oh. Malilit. Gano'n ano po, Igdi? 50 lang po. 1/4. 1/4 50. Mahal din. 100 ang kalahati. Nagliligpit yung sigilya ng kanyang mga damit dyan. Tapos, pumasok dyan sa ila kanina. Hindi ko na nakunan. Lumabas na pala. Sinakalat kaya ang balot niya. Yung mo, tingnan mo yan. No? Nangangagat. Hayaan mo muna. Balik na lang. Bebe, no na. Sige na. Pag alam nyo ngayon, pag may gusto siya na pinigilan mo siya katulad niyan, iiyak na siya. Ako po, parang may something katulad ni Jillian paglaki ah. Pag may gusto, iiyak lang para makuha ang gusto na mali dapat. Hindi ganon. Naliligpit siya ng kanyang mga damit at hindi na daw kasya. Dumadami na. Yung hindi na ginagamit masyado, alisin mo na dyan. Bebe! Si Papa naman ay gumagawa ng ating kulungan habang ako gumagawa ako ng sauce and nagluluto nung sa pugo and lahat ng kailangan natin sa pagtitinda. Kaya makalat-kalat pa dyan. Magbabalot pa ako niyan. Ating turon. Ayan si Papa. Gagawa ng ating kulungan. Magmamodule na daw sila. O ayan, yung mga itsura, may mga bag. Is naman. Ang lalaki ah. Kasyang-kasya. Pwede na talaga yan pang face-to-face. Kaya sana mawala na ang virus. Excited po silang mag face-to-face. Pumasok sa school. May baon. Maglaro sa school. Bye. Magmamodule na yun doon sa kabila. Sa kapatid ko. Ingin naman ang aso. Sino yan? Siso! Nagpapainit kasi yung pang nagbabatok. Astig yung aso mo ah. Nakidayo na lang doon sa kabila. Nagbibilad at niliguan. Siya pa yung nagbabatok sa may-ari nung pinagbibilidan niya na semento. Sementado sa likod eh. Doon daw nagbibilad. Astig yan ah. Siya pa matapang. Hoy! Nagwawala na naman. Gusto'y kalong. Kakain na po. Ayan oh, yum-yum. Ayun. Ito oh. Yum-yum-yum. Yay! Oh. Ang ulam natin, ang ulam namin ngayong lunch ay ginataang tulingan. Yummy, yummy. May talong sana, no? Masarap. Tayong nabiling talong. Ayan. Let's eat. Alam mo kung anong iniiyak niya, guys? Alam nyo, ito. Tingnan nyo kung gano'n yung tawa niya. Ah, tanggalin. Shaw-shaw. Tuwan-tuwa yan. Ang tawa. Ang kabilang kamay naman. Oo. Tuwan-tuwa. Naghuhugas kamay. Tuwan-tuwa. Tubo. Nakakain sila ng tubo. Saan galing yan? Kalolo. Sarap. Wow! Yan lang yung mga kinakain namin noon. Tubo-tubo, yung mga dyan lang sa tabi-tabing pagkain. Very good yan, Timo. Dumi na ng tubig. Nakain siya ng, ano yung kinakain niya? Tuwan-tuwa. Mainit kasi. Kaya naglalandi na ng tubig. Punasin nga kilang mukha. May chocolate. Ayan yan. Tama na, bebe. Stop na. Stop. Okay, matutumba. Ha. Tama na. No more. No more na. Oh, lastik ng bunganga. Fresh na ulit. Lagi na akong nakaganito mainit. And hindi ko pala napatay yung ilaw. Kalimutan ko. Tulog na tulog pa si Ayla. Ayun. So, aakit na tayo para magtinda. Nandun na si Papa. Tapos na siya dito. Bukas na ulit siguro para maglagay ng dingding. Magtitinda na ulit tayo. It's 3 o'clock na. Oh, kala ko alas 2 pa lang. Ayun oh.
Kita pala yung mga sampay ko dyan, wag nyo na lang tingnan. So, ano na lang, dingding. Tapos pang bubong, hindi mo na yata lalagyan. Yung ano lang, paikot lang na dingding. Tapos okay na yung sahig. Nagwawala. Ay, ang dilim natin. Ano ba yan? Sino bang nagwawala? Ang dilim? Di kita. Gusto niyang lumabas eh. Antok na. Daming tinuturo na. Nakatulog din ang ating bata. Nakatulog din si Ayla po. Pinadede ko. Ayun, bagsak. Antok na pala siya. Dito tayo ulit sa kusina. At madilim. Wala talaga pa kaming ilaw. Di pa nakakabili. Sobrang busy natin. And yeah. Sobrang pagod maghapon. Ano ba yan? Sino naman dalawa oh? Bye-bye. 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 Again na tayong vlog. And kahit sobrang pagod, don't worry. Sobrang pagod man tayo maghapon eh. May bunga yung mga yan. Pinagpapalala natin. Lahat yan magbubunga. Kaya ikaw, kung nahihirapan ka na at pagod ka na, magtiwala ka lang. Malapit na ibigay yung hinihingi mo. Wow ka. So, alam mo yun, minsan kasi diba mag-give up na tayo, parang ayaw na talaga natin pa kasi sobrang tagal na eh, sobrang tagal mo nang sinisipag, sobrang hirap na hirap ka na, pero wala pa din, pero tiwala lang, bibigay na yan. Pag nandun ka na sa point na gusto mo nang bumigay, is i-push mo yung sarili mo lalo dahil bibigay na yan. Tiwala lang. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Pa-like naman guys and subscribe ha. Thank you. Bye-bye. Ang sisipag ng mga batutang yan. Bye-bye. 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 Bye-bye.